tayo ay tingnan natin kung magkano ang kung ano yung mga mabibili natin sa worth ng magkano ba ang nasa wallet ko. Malengke tayo dito sa American Ranch and Seafood Market. Ang budget natin ay 30, 40, 50, $100. So tingnan natin kung saan kakasya ang $100 na budget. Okay, $100 budget pamalengke dito sa American Ranch dito sa California and Seafood Market. American Ranch and Seafood Market, $100 budget natin. Okay, tapos pagkatapos nito dadaan tayo sa American saan ba to? American Loft yata. May dadaanan tayo doon. Hawaiian Loft. May pipikapin tayo. So ito yung budget ko para sa ating palengke day ngayon. So American Ranch and Seafood Market. Tara, palengke tayo. $100. So dito tayo sa American Ranch. Garlic pack. Gusto yung mga ano dito, karne. Bili lang tayo ng hotdog. What the bro? You first love ever die. Dollars. Mang Tomas, tatlo. Marcapiña soy sauce. Sarap yan. Marcapiña, $4. $8.56. Yung unang palengke natin ay nasa $58 sa may American Ranch. Nagbabili yung mga bata ng Hawaiian grill loaf. Hawaiian grill din sa may so ang order nila ay nasa 63 something yata. Mag-aabono tayo. So nabibigyan natin yung order ng mga bata dito sa Hawaiian restaurant. Tara. Yeah. C284 under koi. Yeah. So make sure. So it's 60. 62. Yes, please. How many? 4 of 6. Thank you. Itong ating mga pinabili ng mga bata, wala na. Ano na tayo sa budget. So ang bill ay 62.84. So wala na tayo sa budget na 100. At mayroon pa akong bibilin sa H-Mart. Yan. Okay. Lagpas na. So kanina is nasa 58 plus 67. Let's go, H-Mart. Okay, tara.
Sa H-Mart naman tayo. Yun ang konting karne. At poke. Karne at poke. H-Mart. Konting karne, konting poke. Yan. Let's go. Wala na yung budget na 100. Wala na. Lumipad na. Dito kasi sa H-Mart, mas maganda yung mga karne dito eh. Mas presko. Medyo may kamahalan nga lang. Yung Korean store dito. Oh, shit. Sarap na ito. $35. Octopus. Half of that one and half of this. Half and half. Poke? Yeah. Half and Half and half. half and half. Octopus and that spicy. Spicy? That one, spicy? Yes, sir. There's that one. Spicy, huh? Yeah. Yeah, spicy. Yeah, half and half. Tomorrow is okay. Yeah, that's right. Thank you. And spicy tuna, yes sir. Fresh, don't need. Hey. That's good. You're gonna weigh it. Wait, titimbangin nila yun. Thank you. It's 27. Half and half. Ayan, no? Octopus and tuna. Okay, yan lang. Sira na yung budget. You need that? Yeah, yes, please. How much? 50 bucks. You have a membership? 5 seat. You want a phone number? No, we can Yeah, I think I have card, but I lost it. You lost it? Yeah. Oh, then for a customer service, you can have to remake it. So do I have a discount for that? Right now? No. Right now, no. Before you have a discount with the garlic. Yeah, some item. Some Yeah. exclusive item. So that's how much? 40. You gave me 40. Your total 60. 60. 355. $3. Okay. I got 7 days. Okay. Yung budget.
No more money. The budget is only $100. Kaya? Can you go? There's a stop by over there. It's okay. Next time. Are you sure? With discount? Not this one. No, not this I got the one. one, Yeah. the last one from garlic. Garlic discount. Garlic? Yeah. Sa American Ranch, dito sa may Pioneer Boulevard, Artesia. Ang napamalengke natin kanina, ayaw ko kasi yung karne doon, puros mga ano lang, mga ingredients lang. So total ng sa American Ranch kanina, Seafood City supermarket, seafood market ay $58, $58.56. Okay, so nung pumunta tayo at yung mga bata nag-order daw ng Hawaiian, magkakatabi rin yan dito sa may Hawaiian Loft, Hawaiian Grill Loft and Restaurant. Ayun o, ayun, ayan, Hawaiian Loft, Hawaiian Grill Loft Restaurant. So katabi lang ng ano doon, katabi lang ng H-Mart. Yung H-Mart yan naman ito, masarap na poke. So anyway, ang nagastos natin sa The Loft Hawaiian Restaurant ay 62. So 62 na. So yan na. So magpas na siya ng 100. So 62 plus 62.84 sa Hawaiian Loft. Ito yung binili natin. Yan, para sa mga bata. So tapos sa H-Mart, ang sadya ko lang sa H-Mart ay karne, pero wala na yung mga ano. So bumili lang ako ng marinated na ano, tsaka yung poke. So sa H-Mart, ang gastos natin ay 63. Yung dalawang item lang, 63 na yon. So yan. Get your food, Jel. I'm hungry. You're hungry. Ito pa, Jel. Thank you. Hihigat ano pala to sa Pimini, sabi ko ay kasi Chicken. pwede siyang mag-open ng Oh, nice. Tayo mag-gym muna. Gym. Gusto ka na mag-gym? Maraming tao? Maraming tao? Saan ka ba nagpunta? Kaya nga, dyan ako pupunta. US. Okay, there's food na, there's food. Ha? Hawaiian. Ano ang binili mo? Galing siyang gym. Galing ng gym. Yun. Bye. Leona yung galing na rin ng gym si Ali. Yung middle child. Kasi madalas yan sa ano, sa EOS din. EOS gym. Pero nauuna siya. So tapos na siya mag-gym. Si Kiana dyan din siya eh. Si Roy, si Ace dyan din. Si Roy sa Planet, sa Crunch. Si Angel sa Planet Fitness. Ako dalawa, EOS tsaka 24 hour. So halos lahat ay halos lahat ng mga lahat kami. Yung nanay lang ang ayaw mag-exercise. Okay, let's go. Gym muna tayo. Medyo this is unang araw ng summer. Pag-init na dito sa California. Tara sa EOS. Let's go. Workout. Gym.
Okay, dito na tayo sa Lowe's. Lowe's. Shopping na. Kalimutan ko yung card ko, so hingi tayo ng limutan yung card ko, so hingi tayo ng 1 day pass. 1 day pass sa customer service. Okay, ito ating water softener. Tatlo. Tatlong water softener. Okay, let's go. Okay, dito na mag-e-end ang ating vlog. Yan ang ating huling nabili ngayon. Thursday. Yung water softener. So, let's go. At gabi na. Babush, Ilocos Pinoy, Kailoko.